Day 1. Welcome back to our channel! We are Dom and Bella, and in this new travel vlog series, lumipad kami papuntang Taiwan para sa isang long weekend getaway. Kasi naman, ubos na ang vacation leaves namin. Sa 3-part series na to, samahan nyo kami habang ina-explore namin ang mga lugar sa Taiwan na hindi pa namin napupuntahan. Game, let's go! Ang dami na nangyayari. Ngayon na kami makakapagkwento. Kagabi, nag-depart kami from Manila mga around 10:55 p.m. On time naman. And nakarating kami mga 1:10, 1:05 to 1:10 sa Taipei, Taoyuan International Airport. And nakababa kami ng plane mga around 1:30. Tapos, medyo natagal lang kami sa immigration kasi onti lang yung immigration officers na nandun kagabi. Pero mabilis lang naman nung turn na namin kasi wala naman masyado. Actually, walang tinanong at all. So, pagkalabas doon, nag-withdraw na rin kami ng pera kasi yung pag-stayan namin sa Alishan, cash yung kailangan na pambayad. So, kailangan namin ng cash. And after nun, nag-book na kami ng Uber. Wala kaming ibang choice kundi hintayin yung Uber X. Uber X yung sinakyan namin pero medyo mahal siya, mga around 3,000 pesos kapag tinumber. 2 a.m. na kasi nun and yung other choice lang namin is to take yung bus. Pero yung bus kasi every hour siya dumarating. So mga 3 a.m. pa, matagal pa yung hintayin namin bago kami makasakay. For sure maraming stops yun bago kami maka-arrive din sa hotel namin sa Taipei. Wala naman kami hintay na luggage. Sobrang nag-pack lang kami ng light. Dala lang namin, backpack. Wala kaming luggage. Isang malaking backpack. Actually yung akin, puno siya pero mga around 5.5 kilos lang. Yung sa'yo ba? Gano'n ka? Ha? 3 kilos lang. Or mga 4. Mga 4 to 5 yung dala lang natin. Light lang talaga. Lahat ng pants ko, hiking shoes. Suot ko na, lahat ng pants ko pang hike. Tapos yung mga top ko, mga sportswear na light. Magaan lang talaga lahat ng dala namin. Karating namin, mga 40 kilometers away yung airport from the hotel. So mga less than an hour Uber ride namin pupunta doon. Pagkarating namin, nagpupunta pa si Bella. So, mga 3 a.m. na noon. Instead na mag-check-in kami agad, punta nilang maraming convenience store around the hotel. So, maganda yung location ng hotel kasi pagkababa mo, makakita ka agad na dalawang 7-Eleven, isang Family Mart across the street. It's around the corner. So, it's 3 a.m. and before kami mag-check-in, punta muna kami ng convenience store kasi nagutom na si Bella. Harap kami ng food. Ito ang itsura ng street at 3 a.m. And hindi kayo may problema sa pagkain kasi just around the corner meron agad na 7-Eleven. Pagkatapos niyan, may Family Mart na dito. Tapos dun sa dulo, may 7-Eleven ulit. So, and yung room, maliit siya, pero since isang night lang naman kami doon, tulungin lang naman namin talaga siya. Pwede na. Wala siyang kasamang breakfast. Pero very convenient location ng hotel kasi kanina nang pumunta kami ng train station. Medyo nagmamadali na kami. May story pa yun na isa. Pero sobrang lapit niya. Less than 10 minutes, no? Yung walk. Ando na kami sa Taipei train station. Main train station. Taipei main station. Namadali kami kasi nahabol namin mga reserve tickets. Kailangan pa namin i-claim.
Kuha namin yung tickets. Tapos, ito namin sa platform. Nakabili rin kami ng Family Mart. Ito ang aming Family Mart haul for breakfast. Nakabili rin kami ng plastic bag. Sabi dito, train 619 and dito nakalagay na 619. Dito kami papasok. Sabi rin dito 619. So, going down. Kung kami pupunta sa Chiayi, so mga ilang stations pa yun, around 4 to 5 stations away from here. Ngayon ay 9:10. Sakto lang dating namin kasi 9:21 yung departure time na reserved seating na to. Success! Mabad kami sa train. Abot ba tayo sa bus? Aabot tayo. So ito ang aming Family Mart food hall for breakfast. So parang puro onigiri, mostly onigiri. So may isang mukhang masubi. Tapos persimmon juice para matry namin. Yan. Then ito, pudding for dessert. Ba't ka habang kami nagmamadali papunta sa Taipei Station? Yung nangyari kasi, parang kaya nagbibihis na kami, nag-ready na kami lumabas. And nagkaplano pa kami kumain sa isang restaurant, shop, cafe, bago pumunta dun sa station. Pero napansin ko na parang hindi ko makita yung bracelet ko na pinatong ko lang lahat ng gamit ko doon sa side table, katabi ng bed. Tapos yung kinala ko, kasi nga parang para lang siyang mga paleta, tagpi-tagpi yung side table. And may mga gap between the wood. Feeling ko doon na naglag. So check namin ni Bella. Gamit yung camera ng phone. Nandun siya sa ilalim. So pumunta pa ako ng reception para i-report. Ang problema, yung repairman daw nila 11 AM pa darating. Sabi niya, pwede bang i-postpone yung alis niya ng 12 noon? Sabi ko, hindi. Kasi meron kami hinahabol na train. Itong sakay namin. Nasakyan namin ngayon. Tapos, ayun, ang arrangement na lang namin is bigay ko yung email ko sa kanila. And sabi ko, pagkabalik namin ng Taipei, bago kami pupunta ng airport, kunin namin yung bracelet ko from the reception. Dahil doon, medyo natagal lang kami makipag-usap dun sa receptionist kasi nag-Google Translate pa siya pag mag-respond siya. Although nakakaintindi naman siya. Around 8:50 na kami nakaalis hotel, pero yung kinakatch namin train ay 9:20. So, madali talaga kami punta. Luckily, mabilis lang kunin yung ticket. Walang pila actually, pagkarating namin kami na. And ayun, mga 20 minutes to spare, 15 minutes to spare, doon na kami naghihintay sa platform. Now we're here. So ngayon, ang puntahan naming station ay Chiayi. And then from there, sasakay kami ng bus papunta doon sa mas malapit sa Alishan, kung saan kami pipick upin nung may-ari nung accommodations na nagtinda namin. Pero sa 7-Eleven yung bibili ng bus ticket. We got our tickets. Nakamadali kami ulit. Pag na-miss namin tong bus na to, yung next bus ay 2 hours from now. 2 hours from now. Sobrang konti lang ng bus from now. Galing, sakto. Madali lang mabilis din. Bumili. Nakababa na kami dito sa Shizou. Shizou? Not sure yung pronunciation. Foggy siya at sobrang taas ng place. Mag-CR muna kami dito and then maghanap kami ng lunch place. Grabe, sobrang foggy. Walang makita.
Punta na kami ngayon. So, doon sa kainan namin ng lunch. Ito natin yung wasabi, tofu. Tapos lang namin mag-lunch. Hanap kami ng dessert and coffee. Foggy pa rin siya. So, wala masyadong makita. Wala kami makitang malapit na coffee shop. So, magka-convenience store na lang kami. Either itong High Life or 7-Eleven. Ito yung High Life. Doon kami nag-CR kanina. Check naman namin ito. 7-Eleven ngayon. Ito yung map ng Shizuo and sa bandang baba yung city center kung nasan kami ngayon. Yung mga broken lines, ito yung mga hiking trails na gagawin namin ni Bella and sa bandang taas yung B&B namin. Mochi ice cream. Matcha. Stayan namin. 2 nights. Sa paligid ay fog pa rin. Sana mamaya wala na kasi mag-guide kami. So ito yung room namin. Isa siya sa mga room dito sa house nila. Wi-Fi, may free water din sa labas. Then, may balcony. Unfortunately, still, foggy siya. Pero, ang ganda ng room. Very homey. Hello. So, this afternoon, gagawin namin Easy hike lang. easy hike. So first is yung Cloud Trail and then connection sa next na trail na tawag ay T-Trail. At the end, may kainan, no? Sabi nung Yeah, may malapit to na kayo ng loop ata siya eh. Pero di ko alam kung abot tayo ng teacher. Kasi it's kind of late. so na foggy pero so nice kasi kita talaga yung tea farm. Ito yung specialty nila dito sa area. Hindi lang masyadong magandang picture from here. Tea farm everywhere. Ito na yung start ng Cloud Trail. Dito tayo. Tapos yung next hanggang dito siya. Then ito, T-Trail na. Then Mist Trail. Ganda rin yung weather. Foggy siya pero dahil doon, cool. Yung init. Pero paglakad, sarap yung hike tong Cloud Trail.
So, mukhang 1/3 pa bago matapos ng Cloud Trail din. Saka mag-start ka ng T-Trail. Lahati pa. Medyo nabawasan yung fog. So, ayan. Kita yung mga puno. Ganda nung pa-sunset effect. Parang sunrise din siya. Tapos namin yung Cloud Trail. Good job! Now, na kami dito sa T-Trail. Sabi nung sign, 40 meters away yung trail entrance. Let's go! Okay. So, start na namin yung T-Trail. Siguro expect namin dito makita namin maraming tea farms. And, sakto. Ito agad siya. Yung tea farm. Dami. Although based sa map, mas mahaba daw yung T-Trail. Pero parang hindi siya as steep. O, Tama. parang mas pataas. Mas maraming stairs sa steep yung Cloud Trail. So far, itong T-Trail, patag pa. Ayan. Diba, hanap ako ng... Biglang may bamboo forest sa harap. Ito. Bamboo forest again. Yay! Meron ulit tea farm dito. Ang ganda. Tea trail done. Shrine? Wow, tea farm everywhere. Say hi. Pupunta na kami din sa dinner place. Wala na kami sa actual trail. Pero ang ganda maglakad dito sa neighborhood nila. Kasi dami pa ring tea farm. Sa left. Dito sa right. Ang linis. Wala masyadong sasakyan. Very peaceful here. Ganda. Ganda tignan. Ang dami. Dito na kami sa kainan namin. Dito kami kumain kasi mukhang ito na lang yung bukas na kainan dito past 5 p.m. sa neighborhood. Apparently, common food pala dito yung wasabi tofu pati yung stir-fried pork. Mas mahal lang daw onte yung dinner namin compared dun sa lunch kasi bukod dun sa same food na in-order namin kanina, may kasama pa tong vegetables, complimentary tea, saka bamboo soup na believe it or not, lasang classic deep fried donuts na nabibili sa bakery. And nakakatawa yung place kasi pag weekend mukhang dito nagagather yung mga elderly people sa neighborhood para kumain, magkwentuhan. So yun, medyo festive yung vibes. Hello! Day 2!